Teka. Ha? Bigas ka na. Hello guys. Pumunta kami ngayon, saglitan lang. Balikan lang din sa vlog. Na kami. Stop over muna kami kasi medyo mahirap yung ano namin, talagang challenging. Ibang ano to, road na to, your road. Alright, grabe ganda. May bunga, may puno pala ng cherry dito. Marami siyang bunga. Ayan po. Ano? Ooh, nakakain po yan. Ayun po, ang dami oh. Ayun oh. Pipitas po ako ng isa. Ayan po. Nakakain po yan. Masarap po yan. Cherry. Lalaki. Ayan po. Natakot nga nakaraman di kasi yun. Oh, matungkalan. Tamis. Ayan. Tamis. Bagang may kinipress. Bye. Sorry ka na lang, pras. Gatas. Sa mga adik sa nature, ito na.
Pwede kang mag-hike. Doon, hanggang doon. Balik na tayo. Dugi-dugi. Ang pogi mo, sir. Saan banda? Dito. Ayun. Mag-aaral na ka? Hindi. Mamaya. Wala pang tama. Doon. Yun o, doon. Ayun, mamaya. Wala pang tama. Nag-aaral na ka? Di ba? Matagal mo nang mahal si Roslyn. Ah, doon? Punta ka. Buwelo na yan. Ano si Roslyn ka? Nakita mo? Hoy, Alan! Alan! Yun ni Roslyn. Ano dyan ni Roslyn? Kaya, pintas mo. Video? Camera ya? Hindi ba? Hindi, okay na. Dito si Roslyn, no? Interview ka ni Roslyn. Interview ba? Lalalala. Ito naman, parang ano lang. Lagot ka sana eh. Marigat. Katugong kini dito. Bagang kinibayo aron. Lover boy number 1. Kaya palaging sumasama pagsablan, kagaya ko. Lover boy. Bukang bibig. See? Pangako mo sa'kin, hindi na babago. Ngunit, bakit ka ganito? Ako iyong hilisan, wala ka pa paalam. Ano lagi dahilan? Tamado na ako. Boss, tamado ka na. Tamang-tama na yan. Tamado ka na. Tama na ang puso niya. Timbre na ako si boss. Ah, siyempre oh. Kamusta naman kayo dyan? Baka boring na kayo. Boss. Uy. Ewan, sino ba yung tamado?
Diretso ba ito kumagin sa likod? Success! One, two, three. Sablan Fall.